Meron mo bang hindi kasama dito sa mga vouchers o mga gift certificate na ito? Meron bang hindi kasama? Salamat sa pagtanong, Vice, no? Ang ating pong exception dito ay yun yung mga gift check, voucher, cards or certificate na nakakonekta po sa isang promo. Promo? Dahil po kapag promo, meron pong palugit yan o may hangganan lamang ang isang promo. No? May promo period. Nauna pa yung sunog bago tayo nakadaan. Ay binigay or nakakabit po sa isang promo. Ay, kaya. Expiry date po yan. Yung So, baka may banggaan. pangalawa, opo, unang uyan. Oh, sumaki nga, oh, lumaki, oh. Sumabog pa. Oh. Oh, lumaki pa, oh. Ng empleyado para sa reward ng isang empleyado o loyalty ko ay exempt. Oh, lumaki pa, gasolina siguro yung lumaki. So, malinaw po ay sa susunod na ganito magpapagkuha na naman yung mga gift certificate na yan ay wala na expiration. Wala na. Yun yung issue effective July 1, kabayan. July 1, 2010. Yes. 20 lang po. 20 lang. Salamat po yung magandang umaga. Magandang umaga din po, bye. Good morning. Yung DTI Undersecretary bakit ka naman may expiration? Pinili ko na yan, bayad na, ba't bibigyan mo expiration? Para bang may hanggang ako sa 2 piso o isang piso, Oo. mag-expired din eh. May bayad na yun eh. Ha? Nakatago lang sa kanila dun eh. Ang pera, ay nandun ang pera, pinayaman na. Tapos mag-expired. So, after July 1, Laki, no? Yeah. What's that? Motorbike?